Ayan, ito na yung mga request nyo. Orlina Escobar, Ferdinand Rosario ng Saudi Arabia, and Marites Mendoza ng Occidental Mindoro. Laglagi pa awan nagkurang. Sana magustuhan nyo. Sadyang maaklaw, panatapog ako, kakaiso na nga ayat ko. Diyak man ninamnama, amang sulisod ka, bayat ka awan ko. Narukot man gaya, dayta rigat ko kento. No pagkaragsakan, di pa nagsagaba, awan mabalin ko. Nunat na maem, adin akong kasapulan, siya kong taylipatan. Naragsak ka, di tasidong na palubusan ka nga ron. Ngem nudong tegdong, aldaw nga agbabawi ka, pamakawan ko dyan may panamnama. Laglagi pem, awatin ang kurangan, ken nagpasulang. Tatuy ayan, ngain parignak, ket awan umarta. Ket tiin subat mo, dasa eken limdong, pusok di sinugatan. And happy watching, Orlina Escobar, Ferdinand Rosario ng Saudi Arabia. Also to Marites Mendoza ng Occidental Mindoro. Narapot man gaya, dayta rigat ko kento. No pagkaragsakan, di pa nagsagaba, awan mabalin ko. No namnamaem, atin akong kasapulan, siya kong taylipatan. Laglagi pem, awatin ang kurangan, ken nagpasulang. Tatuy ayan, ngain parignak, ket awan umarta. Ket tiin subat mo,